Si Bea Boris ba ay insensitive o hindi? Ito ay naalala ko ay si Chris Brown. Ako bagyan, nabuntis na naman. Kuya, we support small business. Kamusta yung mga kaso ako si Paulo? At ngayon, pag-uusapan natin nangyari sa pagitan ng Fusion Alley at yung vlog ni Bea Boris tungkol dito. Kasi kamakailan pumunta siya dito at gumawa ng parang food vlog na dinaanan niya iba't ibang mga stalls at nagbigay ng kanyang mga honest review tungkol dito. At ang mga tao ay nainis dahil sa ginawa niya. Tulad ako, nainis ako kasi gusto ko sana mag-ahit. Pero naisip ko na doon ako sa harap ng bintana. Iwan ko baka mukhang rugged to. Pero mas rugged pa pala ang sinabi ng mga tao kay Bea. So sumagot din dito yung Fusion Alley. Pero papanoorin din natin yung vlog ni. So syempre parang di tayo nakiki-hate train o naghahanap ng opinion ng iba. So sinabi nila dito na we truly appreciate all bloggers and content creators na pupunta ng Fusion Alley at sinishare yung kanilang experience. Lahat naman daw may sariling taste pagdating sa pagkain at nirespeto nila yan. However, we would also like to share that Bea Boris did not acknowledge or coordinate with the management before taking videos in the area. We believe it is important to extend basic courtesy, especially since many small business and vendors work very hard behind the scenes. Ito naiintindihan ko lang, pero hindi ko naiintindihan na ano connection ng mga small business and vendors. I think parang kailangan bandaanan muna yung kanyang magiging reaksyon tungkol dito. At ito rin yung pinost si Bea tungkol dito eh. So ito yung reply nila. Among celebrity visits, we sincerely appreciate how Miss Small Laude shared her experience. Honest yet encouraging and respectful to the tenants and to the community. At nasabi niya dito ni Bea, it's a public space. I didn't know that there's an admin. Totoo naman yun. And your point is what? I won't balik there anymore. Nakikiride na lang kayo sa hate. So, may tama rin si Bea dito at mayroon ding tama si Fusion. Kasi, bakit kailangan niya muna pumunta at makipag-coordinate? Ano to? Mansion? Ano ba to? Private gathering ba ito? Public space ito eh. Ito ay nasa Sampaloc, Manila na food park. Diba? Hindi naman to bago eh. Parang merong setup na nagagara. Paano magiging honest ang review kung kailangan daanan muna lahat? Kasi baka ang mangyari, example lang ito. Siyempre, influencer din ako, naiintindihan ko eh. Pupunta doon yung influencer. Merong isang tao na nandun sa admin ng Fusion Alley. May kita niya o marinig niya yung comment ni Bea tungkol dito. Siyempre si Bea, kung alam niya o ina-acknowledge niya na may tao doon, meron nakatalaga na nagbabantay sa kanya na from Fusion Alley Food Park, magiging awkward na sa kanya na sabihin yung kanyang tunay na nararamdaman. Sabi at hindi masarap sa harap ng isang tao na nag-a-administer ng place. So I think yun yung mahirap o magiging impasse pagdating sa isang honest review, sa isang magiging parang plug or sponsored review na hindi naman sponsored. So panoorin muna natin yung video. Let's go! Sarap. Kasama ito si Nathan Portes. Una sa lahat, ayaw ko yung desisyon ka. Sigarilyas, kundol, patola, upot, kalabasa, at saka meron pang labanos mustasa. Congrats! Oh, tip. Bigyan ng tip yan. Ito ay naalala ko ay si Chris Brown. Ito pala yung sa Food Alley. Ako bagyan, nabuntis na naman. Hi, mga kapeti. Ay, yung ba tawag niya sa mga yak mga kapeti? Okay, bagay pala itong nag-i-issue sa kanya. Yung mga kakolab ko, in Indian ako, and yung isa is late. On the way pa. Hindi mo ako in-invite eh. Ay, sis. Parang kung may kailangan. Para sa pilitan lang ah. Sushi na 100. Ayan, see, I told you may sushi dito. Lahat ng what's sushi. the bestseller? Naka-ready na pala. Kala ko ginagawa sa harap mo eh. Kuya, what's the bestseller? Okay, tempura, go. Ilan? 6. Kuya, ng mayo, white na white. Ano sa usawa nila? Suka? What is that? Mayo na white. Okay. Nope. I'm sorry, I don't like it. Ah, okay. Standard sa food is very mababa, so it's a no for me. I want it. Oh my God. Okay. Medyo may cringe ka pa nakikita mo din in context na nandun sa likod yung tindero. Pero di ko maintindihan ba sinasabi nila bakit sa harap pa ng tindero. Pareho lang naman kung ang sasabihin niya sa harap ng camera ay yun na kanya nararamdaman. Dun sa vlog, makikita rito ng maraming tao eh. Wala rin pinagkaiba. Pero yun nga, naiintindihan ko na pag nasa likod, ikaw bilang isang watcher, nakikita mo parang may sukot eh. May cringe ka nararamdaman na marinig ka hindi masarap. So at least doon yung kanya pagiging honest sa branding niya. Pero dahil nga doon, ayaw din ng mga tao sa kanya yun. So, Kano po? 1, 2, 3. yung isa 50 sa 100. Ano to? Fried siopaw? Ay, mas mahilig ako dyan. Ano ba masarap here? I'm on a no sugar diet eh. Ako eh. Si Nathan na lang. Kung hindi ko nagustuhan, ready ka? Okay. Sarap. Una sa lahat, ayaw ko yung Ay, parang si Bear, parang nakikitikim na lang sa itsura nung kakain. Parang ako kilalang ganun eh. Parang eating viciously sa ibang tao na pwedeng kumain. Usually ako yung pwedeng kumain eh. Hindi nga siya ganun katamis. Walang asukal ate. Matabang na. Ito yung panada, tara. Look, kasi panada o Chubit cookie? Ang bigay naman Dubai Chewy Cookie dito. Si special. Hindi. Kuya, we support small business.
Ayun nga yung nagiging issue ngayon. Hindi daw na supportahan small businesses kasi may mga natotrash talk. Lalo na yung unang dalawang stall. Lalo na yung unang stall pala. Tapos isang kagat lang, no? Ano, tara! Yan yung boss ng mga, ng mga food vlogger. Ano? Tara! Hype na hype. Ay, sarap. Isa pong regular cheese. Sugar, you Ay, dito na want? niya hinanap yung cheese na hindi niya makita. Ang init ate. Parang ang hot mo, no? Wala ka naman. Joke lang. Kuya, parang ang layo sa picture. Ha? Kuya, Oo nga, kuya. Oo, masyadong gold. ito din. Baka AI na yan. Wala kang mata eh. Hindi ako Baka AI ito. Sigurado ko AI image yan. Pasado. Bakit Pokemon? It's Pikachu! Kasi Pikachu. This is my Okay, gets. signature. Yung ba yung damit ni Bianchi? Yung Pikachu niya? Ah, Alala sige. niyo. Okay. Let's try. Sige po, isang order. You want? Bakit pag ganun natin pwede sabihin sa no? Sa mga fast food na Pokemon to. ng Jollibee, McDo, pag ganun. Pero dito nasasabi natin. Ang sarap niya talaga. May ring light sila Ay, kasama. dito busog na ako. Spot. Ito yung spot. Ang hirap mag-vlog. Iniisip ko sorry. Iniisip ko pag mag-vlog ako sa ganito. Hindi ba ako ito kasing sikat? Pero nahihirapan kasi gumalaw at magiging, magiging, like mafe-feel ko sila nasa paligid ko paggagawa ng food vlog. Gusto ko pag sobrang biglaan lang I think yun din yung habol ni Bea kaya niya sinabi sa mga admin kung hindi niya alam. Dragon fruit. Dragon fruit. Masarap ang dragon fruit. Anong feeling magka-picos? Magkaka-picos ba ka ever? Parang hindi, no? Bakit gusto mo magkaroon ng pigos? Ang sarap! Ano? Tara! Sorry po. Over Sabi ko na 10. masarap yan Joke lang, joke lang. 10 over. Hindi ganun, mahirap i-fuck up pang isang dragon fruit na juice. Nala ko nakatikim ako dyan sa Ito Vietnam. na, dito na yung masasarap. This is Nandun- where we belong. Ito na yung mga masasarap. So yung mga nasa dulo, yun yung mga parang appetizer, mga pipitsugin style lang. Ang sarap! Eliminated na. No? O nilagay mo na. Potential, but it's makunat na. Ang bilis naman kumunat kadadala lang. Yan ang may potential. Try it. Nabayaan na. Oh my God. Ayoko nakikita nakagiti yung mga vendor Tapos sasabihin niya, di masarap I mean, alam mo yun, siya parang damned if you do, damned if you don't. Kung hindi niya sasabihin totoo, sabihin plastic siya or bayad siya, whatever. Pag naman sinabi honest siya masyado, zoom mo slowly ko. Pag sinabi naman honest siya, makakasakit siya ng damdamin. Parang buhay lang talaga ng isang vlogger or content creator na gusto gumawa ng mga review. Kaya naiintindihan ko yan kasi nag-review nga ako ng memes review tayo ng mga issues, nag-react sa mga ganito. So, kasama kasi talaga siya. Papasok ka dyan na yun ang kapalit ng ginagawa mo. Kasi yun na nga lang ang ginagawa natin. Simple na nga lang, di ba? Or, isa mo magagawa dyan ay gagalingan mo pa paano i-describe ang iyong nararamdaman na it only comes with experience. Naintindihan ko yung kahit ako dati, ganoon din ako magsalita, mas prangka, mas diretso. Pero pwede ko pa rin pala yun gawin pa ng mas maayos. Kung gagamit pa ako ng mas magandang parte na aking bokabularyo, ang aking ibubuo ka sa aking bibig. Diba? Marami pang way para gawin yun. Good. Oh, ito pala si Beethoven. Nakita nyo no? Ito pala si Beethoven. Ito pala nangyari pag wala ka nang tinutugtog. Saulong baw na Ay, pork. Na pork. O, sige. Ayan, oh. 100. Balikan Sinong mo yan. gumawa nito? Gumawa niyan, tao, hindi chef. Galing. Kamay sa dibdib ang katanungan natin. Saan Hindi bansa ko nag-originate ang isukot. Xiaolong Bao? Sa Chinese. Oh, yun lang. Tama Mali naman. dun. Ano lumabas? Sabaw? Pero in fairness, it's masarap naman. Sabi niya may baw Sabaw. S-A-B-A-O. Sabaw. Wala. Dapat kasi may ang Xiaolong Bao meron sabaw sa loob. Mahirap yun. Pinapractice yun at tinatrain nga yung mga ganun. Nakauwi Ako na si ha. Chris Brown. Ayan si Chris Brown. Ayan na. Okay. Kuya, Chris Tumbling ba siya Brown, dito? Ano naman? Isang Ayan. feeling naman, please. Yan, oh. Doon ka raw. Ay, ako. Oo, tabi-tabi kasi baka tumasik na naman. Nakita ko dati. Baka, Kuya, baka masundan na gano'n. wag mo sundan agad, di pa ready to. Pogi pala ni Kuya. Ah. Malalaglag ang matres niyan. Tumulo. Oh! Wow! Ginagawa. Ang sarap! Hi, isa pong solo meal. Ay, yung ano ba
ba to? Pancit Tokwa at Tofu Square. Ganun Napansin ko kayo. lang yung mga sa mga stall na to. Ito yung mga nakikita pa rin sa mga ibang food park sa ibang parte ng mundo. Diba sa Vietnam, Hong Kong. Ito ganito rin, ginagaya rin nila kasi it works at meron din siya talagang market na kumbaga tried and tested din siya sa ibang Asian countries sa ma-apply nila dito. Kung gusto nyo makita yung mga food vlogs sa amin, kumain kami sa mga iba't ibang kainan, search nyo lang ito, naka-pin comment. Okay, gusto niya. Ang sarap. Ang sarap siya. You want more? What's that, mami? Chicken kebab po with biryani. Nakukulangan lang ako pag sinasabi niya masarap siya tapos wala nang kasunod. Siguro pag nagsabi siya ng hindi masarap, sana sinasabi niya rin bakit. Para lang may meron pang criticism na meron mas makahulugan pa sa sinasabi niya hindi masarap o masarap. Kasi alam naman natin na ang panlasa ng tao ay subjective. Biryani! I love biryani! Biryani, malasa. Oh my God. Hindi na kailangan umikot eh. Dinadala na lang sa kayo sa food park. Hindi ito food park, food conveyor belt na lang to. Yeah, I love this. Biryani, ano, tara? Hindi sinabi ko saan. Ay, ang sarap. Like, ipapasok sa bibig I nila. love this kind of dishes. Alam mo yung chicken biryani, malapit siya sa panlasa natin. So madali siyang parang matawid. Gawing Pinoy kasi una-una kanin. Palawang malasa na spices. Mahilig tayo dun eh. This is good. I love this. Masarap. Thank you po. Kasamyang Creamy itlog. carbonara. Okay. So dinagdagan lang sa ibabaw Yung ng carbonara, the lulutuin din. one. Basta isang kaldereta akin sa. Parang pancit canton with egg. Ang sabiyang. Kamukha to ni... Parang may kamukha siya. Si Tulfo ba? Ewan ko, ano, ulaw. Okay. Galing niya ate magbate, ate. Isa kang alam at magbate. Ang nakaapat sa pagbabate. Si Mami. Apat anak. Para tayong nagte-tasting menu dito. Yung mga bites-bites lang. Ang take out, oo. Yan ang silbi ng mga marshal dyan. That's very spicy, mommy. Pero you can choose naman the levels, I think. You wanna try Ayaw talaga yung spicy, mommy? You can have the first Inanay ko bite. kaya din like, pag onting anghang lang, sobrang anghang na agad sa kanya. Ayaw talaga. Ayaw sa tiyan. Sa vlog ko. Ay, you're vlogging? Yeah. May ilaw eh. Thank you po. Thank you. This looks hot. Hindi yata kilala si Bye, Ebe eh. mommy. Ano to? 100. Ano muna yan? Ayan, okay. Please. Baga. Abaga. Ninilaan sa Wait, okay. I'm just gonna sausaw the tip. No, Ay, ingat ka sarap. masig-sausaw ng tip. Bro, Doon it's so good. na bubuntis. Gusto ko yan Ah, ito kasi pa yung sa bulldog. na-try ko sa Quiapo, if you guys remember. The samyang is good. I mean, obviously, it's samyang. Siyempre, samyang yan eh. Go wrong with Yes. samyang. Yeah, And this- ito yung mga safe eh. Like, hindi ka na magkakamali dito. Pag nagkamali ka ba dito, Eh, mali na talaga sa stall mo. kailangan ka na ma-honest review. Yo, nung tumikim ako ng tiramisu, nabash ako ng slight dahil daw nag-honest, masyadong honest. So, kailangan ng Kasi credibility. kung isipin mo naman, magkano lang naman yung mga yan? Hindi naman mo maabot ang 500 to 1,000 ang isang pagkain. So, kailangan doon mo na rin i-base yung magiging review mo. Is it worth yung binabayaran mo? Kung binabayaran mo 500 tapos alam mo yun, ang kanyang quality ay subpar, kailangan mo call out yun. Kasi paano nyo, bakit ganun kalaki yung ipinapatong nyo? Naintindihan ko lang to recently kasi mag-start kami na isang business ng cafe dito sa Caloocan. Ito, pipin comment ko, puntahan nyo, i-like nyo yung Instagram, puntahan nyo, i-like nyo para pag nagbukas na, matry nyo. Kasi kailangan mo balancein din yung quality doon sa price na binibigay mo. Kung gusto mo na mas masarap, mas magmamahal siya. Kasi realistically, mas mahal yung ingredient at mas mahal yung kailangan mo i-apply na technique. Let's review Ganun to siya. ha. Okay? Masarap siya. Oh, di joke. Ang sama. Ayun yun. Diba? Yun yung example sabi ko, damn if you do, damn if you don't. Pag sinabi masarap, di maniniwala, bayad, yung sabihin na may isa, hindi. Ayun, yung Thai steak! Ang tao na. Dumami na yung tao sa paligid. Ang hirap pa siguro gumalaw dito. Thai steak. Guys, so, Alam ko, she's Thai as in the sister of Thai the part. owner of... Pwede po medium rare. Aww. Thank you! Chris Brown nga, Chris Brown! Baka high blood din si nanay. Fortes, let's try. Let's try. Ay, medium rare. Medium rare. Ang mga pag nag-medium rare kayo sa labas, siguraduhin nyo rin quality yung food. Kasi magagamit mo lang din yung mga medium rare or rare pag alam mong quality yung karne. Kasi yun yung kapalit nun na dahil quality yung food, mas maganda yung mga... Di ko sinasabing yung mga stall ay walang ganong sinusunod ng hygiene. Pero kasi mas strict. Mas magiging strict pag sa mga... pag sa mga mas mahal o mas kilala mga establishments. Kaya pwede mong
gawin yun. Hindi mo pwedeng lahat talaga itatasabihin mo ay medium rare. Di ba? Kaya minsan kailangan mo taglutuin ang loob para sure ka na malinis at safe sa pagkain mo. Kasi meron ako mga nakaka-trauma, nakakatakot naman napapanood yung mga may mauud sa loob, may mga pagbabaro sa intestines mo, sa mga galing sa salmon or sa steak. Di ba? So, ingatan nyo yun. Ako di niya gusto. Hindi niya gusto pero di niya ma-describe kung bakit di niya gusto. Okay naman. For the price ha. Ayun, yabe, lagi mo isipin is for the price. Ito, mararamdaman mo ito, depende sa pagka-fresh nung This looks good. seafood. Mas Kumain ka masasarap na ba siya nito? doon. Ikaw. Kasi pag mas, kasi yung doubt ko sa ganito, pag mas marami kinalagay na panlasa, meron ko tinatago sa kanya. Ganon din sa amin. So, ganon din sa cafe eh. Very good. Nagustuhan niya? Tikman na natin ano. So fresh. Ang sarap niya, lalo na yung sa gitna meron siyang buhangin. So like yung texture talaga niya. Kala ko may perlas eh, may matigas doon eh. Nagigets ko, meron nga silang, mahilig sila mga okra, pero kasama naman sa comedy yun eh. Pero wala eh, business is business. Kung ang tao ay hindi rin malalaman yung honest review sa kanya, mababa siya. Kung siya ay sobrang sarap sa lahat, sabihin sobrang sarap sa lahat, mababash din siya, sabihin bayad ka lang dito, hindi ka naman taga-honest review. So ganun talaga. So ako, ganun, hindi siya tama o mali, pero mas nagsasayd ako dito kay Bea kasi ganun naman talaga ang isang review. Hindi ka pwedeng magkunyari sa nararamdaman mo, sa lasa na titikman mo, pero yun nga, kailangan mo lang sigurong galingan yung pagpili mo ng mga salita. At syempre, kailangan mo talagang aralin o practicein pag maggagawa ka ng mga food review. Kasi syempre, nakasalalay doon yung hanap buhay ng mga tao yan. Pero yun nga, hindi naman siya investor ng mga hanap buhay na yun. Kung siya ay yun ang nararamdaman yun sa panlasa sa mga pagkain niya, wala tayong magagawa doon. Kasama talaga yun sa business. Siguro nangyari nito, pinabilis lang niya yung lifeline na isang business kasi sinabi hindi ito masarap. Kung hindi talaga siya masarap, after 6 to 1 year, babagsak din siya kasi hindi siya masarap eh. Ganun din yun eh. Diba sabi nga nila, 80% ng mga businesses ay hindi tatagal lang 2 to 3 years. Hindi ko tama kung updated pa ako doon pero yun naalala ko doon. So babay na tayo kay Bea, sa Nathan, kay Tulpo, at yung aking kalukalike. Ang sarap! So gusto niyo ating review, huwag niyo kalimutan like, share sa mga hindi masarap niyong friends. Huwag niyo mag-subscribe. Paolo pa maalam.